Nah, kau catch na catch. Okay. Ah. Wah. Wah. Catch. Wah. Oh, siate. Oh. Ah, ang galing na. Ay, catch na tayo. Wah. Ulit. Iya. Wah, ang galing nila. Wah, out asin. Wah, out si asin. Mabilisan na Tote, mabilisan. Mabilisan na. Ulit. Mabilisan na. Okay na, tapos na tayo maglaro. Gusto mo maunod siya? Masiyat siya. Takot na. Tingnan mo, inaalis niya ang kamay ko eh. Dan. Ay na! Sumasayaw Ay ako. na! Gusto mo ba mauntugin? Bugal. Dan. Ayaw po magpapak. Dan. Tingnan mo, alisin niya yung kamay ko. Tara. Tingnan mo kasi ayaw niya. Dan. Himas-himas sa tiyan. Himas sa tiyan ng malaki. Dan. Ate! Andiyan naman si mga buhay naman ito. Dan. Ang tiyan ko malaki. Umuun ko, boy. Asan ang bagay? Asan ang banig? Kaya ko na. Napano ba siya? Madududo? Madudugo. Ganyan ba siya? And then. Bugal sila. Bugal. Tayo. Yeah! Dan. Ang dami ko, big. Alakad. Lalakad na yan. Marunong na pamaliktad eh. Okay. 1, 2, 3. Yay! Okay, one more. 1, 2, 3. Hakbang. 1. Upo. Ayaw na, napagod mo yan.